ang mga ingredients para sa stir-fry veggies. Meron tayong 2 pirasong sayote na nakat na po. Nasa sa inyo po kung anong cut ang gusto nyo. So, meron po kasi akong cutter na ganito po yung design. Tapos, ito po, 1 pirasong carrot na malaki. Tapos, meron po tayong beans dito. Itong beans na to, mga ano po, 1/4 po. 1/4 po to, please. Tapos, 2 pirasong bell pepper. Tapos, 3 ngipin ng bawang. Tsaka 1 pirasong sibuyas. And then po, meron din tayong fried tokwa. 1 piraso lang po to. Naprito na po siya. Tapos, toyo, 1/4 cup. Pero, depende po sa inyo, sa inyong panlasa. Tapos, 1/3 cup ng water. And, of course po, ground pepper to taste. At saka, ang ating oyster sauce na isang sachet. Tapos, mantika. So, yan. Mainit na po ang ating kawali. Pwede na po natin lagyan ng mantika para igisa. Ayan. Lagay po natin ang ating sibuyas. Sunod po ang bawang. Pwede na po natin ilagay ang ating mga gulay. Sayote. Then, pwede na po natin ang ating beans. Lagay na po natin ang ating bell pepper. Pwede na po natin ihalo ang ating tokwa.
Lagyan na po natin ang ating pamintang pino. Ayan po, isunod po natin ang ating oyster sauce. Haluin lamang po. And then, pwede na pong ilagdag ang ating soy sauce. At saka po yung ating tubig. Ayan. So, hintayin lang po natin mga 3 to 5 minutes. Okay na po siya. Yan, after 5 minutes po, luto na po ang ating stir-fried veggies. And lipat na po natin siya sa ating lagayan. So, again po, itong fried veggies natin, nasa 3 to 4% po ang pwede pong mag-ulam nito. Alright. Ayan po. Magugustuhan po ito ng mga anak nyo, promise. Tikman po natin ang ating stir-fried veggies. Napakasarap po talaga. Try nyo po ito mga mamis. Di po kayo magsisisi sa ating recipe na to.